Karne lang yung i-deliver mo. Rare na karne lang siya at sa mga kaibigan ko mismo yung i-deliver. Ngayon may napansin ako na may tumutulo dito. Dugo po ba yung tumatapon sa kahon? Ano ba naman yan? Dami oh. Yari ka dyan. Dear Sir Jupiter, kung sakaling yung kwento ko ang mapipili ng kwentong takip silim, unang-una sa lahat ay gusto kong sabihin na ang lupit po ng boses ninyo. Naririnig ko pa lang siya, tumatayo na ang balahibo ko. Iba talaga ang boses ninyo at sobrang ganda ng kwentong takip silim. Sana ay magtagal pa kayo at marami pang nakakatakot na kwento ang ilabas ninyo sa inyong YouTube channel. Bago tayo magkalimutan, tawagin na lang ninyo akong Juniboy. Matagal na akong fan ng kwentong takip silim pero hindi ko iniisip na magpapadala ako ng kwento sa inyo. Isa kasi akong delivery boy, yung bang nagdi-deliver ng kung ano-ano sa kung kani-kanino. Hindi ko nasasabihin kung anong app delivery ang niraraketan ko kasi madami. Alam naman ninyo, kailangan kumayod ng kumayod para kumita. Sir Jupiter, yung kwentong takip silim yung pinapakinggan ko kapag nagbe-break ako sa pagdi-deliver o kaya nag-aantay ng magpapadeliver. Sobrang boring ng trabaho ko. Motor dito, motor doon, paulit-ulit. Ang boring. Pero hindi ko inakalang magkaka-experience ako ng isang nakakatakot na kwento. Hanggang ngayon nga, hindi ako makapaniwala na nangyari sa akin ito. Promise, Sir Jupiter, kahit mga kabarkada at kasama ko sa trabaho, hindi naniniwala sa kwento ko. Pero ako na ang nagsasabi na totoo ang nangyari sa akin at sobrang nakakatakot. Nagsimula itong kwento ko 2 taon na ang nakakaraan. Nakatanggap ako noon ng delivery request. Itago na lang natin yung nag-request sa pangalang Mario kasi bawal naming ibigay ang pangalan ng mga customer namin. Inaabot ako ng gabi sa pagdi-deliver ng kung ano-ano. Tapos natsambahan ko itong si Mario na nagpapa-pick up ng package sa may ibaba ng LRT 5th Avenue Station. Dahil malapit lang naman siya kung nasaan ako noong mga oras na yon, tinanggap ko yung delivery order niya. Sir, kayo po ba si Mario? Ako yung magde-deliver. Oo, ako nga Brad. Ito pala yung papadeliver ko. Kwan, ako na rin yung magbabayad. Ito. Salamat sir. Sandali, kukuha lang ako ng panukli. Hindi na, sa'yo na yung sukli. Seryoso kayo sir? Ang laki pa ng sukli nyo ah. Wala yun, okay na yan. Basta i-deliver mo agad yung package. Okay. Ano ba to sir? Parang ang laki ah. Kwan, ano yan kasi, Sir, okay na. Hindi nyo na po kailangan magpaliwanag. Irarush ko na lang doon. Yung pagdadalhan po nito sa Makati, ano? Kwan, sa Makati. Sige sir, tatakbo na po ako. Salamat sa dagdag na bayad ah.
Hindi ko alam, Sir Jupiter, pero parang kinakabahan si Mario noong tinatanong ko ang laman ng package. Yung package ay isang medium-sized na kahon. Wala namang amoy ito, mukhang maayos din naman siyang tingnan at malinis naman. Sobrang selyado at kapal ng packing tape na ginamit. Hindi ko makita kung ano ang laman. Mag-aalas 2 na ng madaling araw noon at walang traffic kaya mabilis akong nakarating sa Makati. Carl ang pangalan noong tatanggap ng package. Sa may malaking parking lot yung drop-off point. Noon ko lang naisip na mahirap yung natanggap kong delivery order. Paano ba naman? Hindi ko napansin na walang number noong taong tatanggap noong item. Napakamot na lang ako ng ulo kasi paano ko hahanapin yung tatanggap ng package. Ang malas pa, madilim doon sa parking lot at hindi ko alam ang itsura noong hinahanap kong tao. Lingon ako ng lingon sa paligid dahil baka nasa malapit lang si Carl. Tinatawagan ko na rin si Mario para makontak yung taong tatanggap ng package. Tapos biglang, Anak ng putragis! Hindi ako madaling matakot, Sir Jupiter, pero noong hinawakan ako sa balikat noong Carl ay talagang napamura at napasigaw ako sa gulat at takot. Sir naman huwag kayong bigla-biglang lalabas. Akala ko kung ano na Kayo ba si Carl? Hindi umimik o nagsalita yung Carl. Basta ipinakita niya sa akin yung cellphone niya at nakalagay doon yung job order ng delivery app ko. Siya nga yung hinahanap ko. Siya nga si Carl. Inabot ko na sa kanya yung kahon galing kay Mario. Hindi man lang nagpasalamat yung Carl at naglakad na itong palayo dala ang package. Napakamot na lang ako ng ulo habang pinapanood siyang naglalakad. Wala namang kakaiba sa itsura niya pero hindi ko nakita ang mukha niya. Nakasuot siya ng itim na windbreaker at nakaitim na bull cap. Tapos na ang delivery ko kaya nagantay na lang ako ng ibang delivery request. Mula noon madalas kong natsatsambahan ang mga delivery request ni Mario. Hindi ko pinansin na madalas na alanganin o oras ng gabi kapag nagpapadeliver siya. Inisip ko na lang na graveyard shift siguro ang trabaho niya. Isa pang kakaiba sa mga delivery request ni Mario ay walang permanenteng lugar kung saan ko kinukuha yung mga ipapadeliver niya. Minsan sa monumento, Cubao, Novaliches, Parañaque at iba't ibang lugar pa. Hindi rin bahay o permanenteng address yung pick-up point, kadalasan pampublikong lugar. Hindi naman ako mausisang tao at hindi rin naman kailangan kong malaman yung mga dahilan kung bakit ganun kapag nagre-request si Mario. Kaya hindi na lang ako nagtatanong. Nagsimula ang kakaibang pangyayari noong 5 o 6 na beses na akong tumanggap ng delivery request niya. Sir, pasensya na Medyo matraffic Ang tagal mo. Ito, bilisan mo na Medyo malayo itong pagdadalhan ko, sir Cavite to, tama? Oh, di ba tinanggap mo na yung request order? Kalma lang, sir. Kayo naman hindi mabiro. Sige, akin na po yan at i-deliver ko na.
Mainit ang ulo ni Mario noong inabot niya yung box na i-deliver ko pero ingat na ingat siya sa paghawak nito. Noong nilagay ko na ito sa delivery box, tutok na tutok ang tingin sa akin si Mario. Sa katipunan ko pinick up yung package mula kay Mario at dahil Cavite yung drop off point ay tiyak na mapapasabak ako sa pagmumotor. Malayo-layo din ang biyahe mula Katipunan, Quezon City hanggang Cavite. Napadaan ako doon sa ginagawang kalsada kaya medyo malubak at matagtag ang biyahe ko. Habang nagmumotor sinumpong ako ng sakit ng tiyan. Hindi ko na kayang tiisin pa. Huminto ako sa isang gasolinahan para mag-CR. Paglabas ko, pinagtitinginan ng isang security guard at ng gasoline girl yung delivery box ko. Nanlaki ang mata ko nang makitang may tumutulong kulay pula mula sa delivery box. Kuya, sa'yo ba yung motor? Kuan? Oo. Akin nga yan. Ano yung tumutulong pula na yan? Dami oh. Naipon na sa may gulong yung tumutulo. Dugo yata yan eh. Hindi no. Hindi dugo yan. Gusto mo, tignan pa natin. Ito yung di-deliver ko. O tignan nyo, sealed pa yan. Ayan oh. Galing nga dyan sa kahon yung tumutulo. Paamoy nga. Yak! Dugo nga. Ano ba naman yan? Pusa yata naman yan ah. Anong pusa? Paano magkakapusa sa loob nito kita mo saradong-sarado? Selyado yung kahon. Di namatay yung nasa loob nito kung buhay na bagay yung nakalagay dito. Kaya nga. Naku sir, bawal yan. Alam mo di ba na bawal mag-deliver ng pets o anumang hayop? Yari ka dyan. Hindi no. Hindi hayop ang laman nito. Nagpapanik na ako noon, Sir Jupiter. Natatakot ako kung ano man ang laman noong pinapadeliver ni Mario. Kaya hindi ako nakatiis at tinawagan ko siya. Hello? Oh, nasa ka na? Kanina pa nag-aantay yung magre-receive niyan dala mo ah. Sir, ganito kasi. Napadaan kasi ako sa lubak-lubak na daan. Tapos naalog yung box na pinadala ninyo. Ngayon may napansin ako na may tumutulo dito. Parang dugo po yata. Ano? Ano sinabi mo? Kalma lang sir. Hindi ko naman ginusto yung nangyari. Dugo po ba yung tumatapon sa kahon? Sir? Sir? Nandyan pa ba kayo? Hindi dugo yung tumutulo na yan. Ganito na lang. I-deliver mo pa rin yan at bilisan mo. Dadagdagan ko na lang yung bayad mo basta kinakailangan ma-deliver mo yung laman yan. Sige sir. Ako na pong bahala. Kapag nandun ka na sa drop-off, tawagan mo ako kaagad ha. Kahit nag-aalangan ako ay tinuloy ko pa rin ang pagdi-deliver noong package ni Mario. Habang paalis na ako doon sa gasoline station ay masama ang tingin sa akin noong security guard at gasoline girl. Pinagbubulungan nila ako. Hindi ko na sila pinansin at pinaharurot ko na ang motor ko. Alauna na ng gabi noong dumating ako sa drop-off point. Walang tao sa paligid at ang drop-off point ay sa isang bahay na giniba.
Isang lote lang ito at walang malapit na bahay na katabi. Kinikilabutan ako habang nilalabas ang kahon mula sa delivery box ko. Wala nang tumutulong dugo dito. Alam kong dugo yung pulang likidong tumutulo at nagsinungaling lang sa akin si Mario. Tahimik sa lugar at parang walang dadating na tao. Agad kong tinawagan si Mario. Sir, nandito na ako sa drop-off point. Wala namang tao dito eh. Sige, ibaba mo na lang sa sahig yung package tapos umalis ka na. Dadating yung magre-receive niyan. Ha? Sigurado kayo? Wala ngang tao dito eh. Sinong kukuha nung i-deliver ko? Basta, iwan mo na lang dyan yung kahon at umalis ka na dyan. Sige, sige. Noong binaba ko na yung package, nagulat na lang ako, Sir Jupiter, dahil may lumabas na 2 aso na nanlilisik yung mga mata. Umaangil ang 2 aso na parabang galit na galit. Madilim doon sa lugar at hindi ko gaanong makita yung 2 aso, pero dahil sa lakas ng pag-angil nilang 2, alam kong malalaking aso ang mga yun. Malalaki at naninilaw yung pangil ng mga aso. Sa dinami-daming asong nakita ko, noon lang ako nakakita ng ganoong klaseng aso. Hindi rin nga ako sigurado kung aso ba sila o parang wolf. Itim ang balahibo ng 2 aso, kaya mahirap silang makita. Parang mga wolf yung tindig noong 2 aso. Hindi sila yung mga askal na madalas nating nakikita sa kalsada. Umaamba na sila ng takbo at alam kong ako ang target nila. Dali-dali akong sumakay sa motor at pinatakbo ito. Hinabol ako ng 2 aso. Anak ng... Sa tagal kong pagmumotor, Sir Jupiter, ngayon lang ako nakakita ng aso na inabutan yung motor ko. Nakagat ako noong isa sa mga aso. Ramdam na ramdam kong bumaon yung mga pangil nito sa kaliwang binti ko. Nakaladkad ko yung aso at ayaw nitong bitiwan ng binti ko kahit nakakaladkad na siya. Wala akong nagawa kundi pabilisin pa ang takbo ng motor ko. Taragis ka! Ayop! Buti nga! Sira ulong aso ka! Sinuwerte ako, Sir Jupiter. Nakawala ako sa pagkakagat ng walang hiya aso nung pinabilis ko pa yung motor ko. Kitang-kita ko sa side mirror ng motor ko noong huminto yung 2 aso. Duguan yung nguso noong asong nakakagat sa akin, kaya alam kong malalim yung sugat sa kaliwang binti ko. Medyo malayo sa kabihasnan yung drop-off point kung saan ako hinabol ng aso. Nang nasiguro ko na hindi na ako hahabulin noong 2 walang hiya, ay hininto ko sandali ang motor ko sa gilid ng kalsada. Nanlaki ang mata ko sa takot sa nakita ko. Wakwak ang maong kong pantalon at nakalabas ang duguang binti ko. Nang hilakbot ako, nang makita kong natapyasan ng laman ng binti ko at kitang-kita ko ang butas na gawa ng pangil noong isang aso na sumakmal sa binti ko.
Todo ang tulo ng dugo, Sir Jupiter. Himala nga na hindi ako nawala ng malay dahil sa dami ng tumagas na dugo habang nagmumotor ako. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Alam ko na baka mawalan ako ng malay, kaya naman agad kong pinatakbo ang motor ko para maghanap ng ospital o klinik. Swerte, may maliit na ospital akong nadaanan. Agad kong dinaan ang motor ko sa emergency area. Pagkatapos noon, wala na akong naalala. Nasaan ako? Anong nangyari? Sir, salamat at nagising na kayo. 2 araw na kayong tulog. Ano? Bakit? Anong nangyari sa akin? Nung pumasok kayo sa emergency area namin, bumulagta na lang kayo. Akala namin mauubusan na kayo ng dugo eh. Maswerte kayo at may stock kami ng blood type ninyo. Aray, yung binti ko. Ay, nako, mukhang natatanggal na yung epekto ng painkiller. Sandali ikukuha ko kayo ng mefenamic acid. Anong nangyari sa binti ko? Teka sir, inumin niyo na muna to. Kamusta yung binti ko? Nako, sobrang laki ng sugat ng binti ninyo, sir. Akala nga ni Dr. Panganiban hindi na ninyo magagamit yung binti ninyo. Bakit? Anong ginawa ninyo? Matapos masalinan kayo ng dugo, inayos ni Doc ang binti ninyo. 18 tahi ang ginawa niya dyan. Kung tatanungin mo ako, Sir Jupiter, hindi ko talaga alam kung aso nga ba yung humabol sa akin noong gabing yun. Nabasa ko dati na may mga aswang na nagaan yung aso. Pero sa panahon ba naman ngayon may aswang pa? Isa lang ang masisiguro ko. Hindi normal na aso ang sumakmal sa binti ko. Kinuwento ko ito sa mga kasama kong rider. Sabi nila imbento ko lang yung kwento. Sinungaling daw ako. Sabi nila sa tagal-tagal nilang pagde-deliver ng gabi wala naman silang nakitang aso kagaya ng kinikwento ko. Ilang linggo akong nahinto sa pagmumotor para pagalingin ang sugat ko. Isang araw nakatanggap ako ng tawag mula sa isang numero na hindi ako pamilyar. Hello? Hello? Sino to? Si Mario to. Nakuha ko yung number mo sa delivery app mo. Hindi ka na ba nagdi-deliver? Alam mo ba ang nangyari sa akin noong gabing huling nag-deliver ka sa akin? Na-hospital ako dahil inatakay ako ng 2 aso doon sa drop-off point. Ganun ba? Ano ba nangyari? Kakaiba ang pakikitungo sa akin ni Mario habang nag-uusap kami. Ni hindi man lang siya nagtaka o humingi ng paumanhin noong sinabi kong inatake ako ng 2 aso noong nag-deliver ako sa kanya. Para bang sanay na si Mario na marinig ang kakaibang kwento. Nalulungkot ako sa nangyari sa'yo pero hihingi sana ako ng pabor. May papadeliver ako ulit at gusto ko ikaw sana yung mag-deliver nun. Ano? Ang lakas naman ng loob mo na tanungin ako ng ganyan matapos ang nangyari. Kalma ka lang. Easy man ito. Mabilis na delivery lang to. Ganun lang kadali. Magkano? Makati hanggang Pampanga lang. 3,000. Bakit ganun kalaki ang bayad? Droga ba yung ipapadeliver mo? Illegal yung package mo, no? Relax ka lang. Hindi droga ang dadalhin mo. Ano ka ba? Illegal yun, no? Karne lang i-deliver mo.
Rare na karne lang siya at sa mga kaibigan ko mismo yung i-deliver. Ano, game ka? Sandali lang. Pag-iisipan ko lang. Huwag na tayong gumamit ng delivery app. Kaliwa na. Direktang kontratahan para wala nang kaltas yung app. Buong-buong makukuha yung 3,000. Ano? Hindi na tayo dadaan sa app? Paano ko masisigurado yung bayaran? Di ba nakailang beses na tayo nag-deal? Bayad muna ako lagi, di ba? Alam ko, Sir Jupiter, na tanga ako at pumayag ako sa alok ni Mario. Pero wala akong magagawa. Kailangan ko ng pera dahil ang laki ng binayaran ko sa ospital. Inisip ko lang na yun na yung huling pagdi-deliver ko kay Mario. Mabilis lang siya at magkakalimutan na kami pagkatapos ng delivery. Gabi ulit ang delivery. 1:00 ng gabi noong nagkita kami sa isang parking lot sa Makati. Hawak-hawak ni Mario ang isang kahon habang hinihintay ako. Yan na ba yung di-deliver ko? Oo. Nag-aabang yung tatanggap niyang package. Sigurado ka bang hindi droga ang laman yan? Oo, high quality na karne lang yung laman niyan. Matindi pa sa Wagyu beef. Yung huling dineliver ko galing sa'yo. Anong laman nun? Ha? Kuwan. Karne rin, kagaya nito. Basta relax ka lang. Hindi illegal tong i-deliver mo. Imported na karne lang yun, laman ng kahon. Ay, sige. Tapusin na natin to. Akin na yan. O ito, dahan-dahan lang ha. Tapos ito yung bayad. Teka, 3,000 usapan ah. Bakit 1,500 lang to? Yung tanggap ng package ang magbabayad ng kalahati kapag inabot mo na yung kahon. Hindi yan ang usapan natin. Ayoko na. Oy, sandali. Wala na kasi akong kasi. Yung kalahati, yung mga kaibigan ko sa drop-off point yung magbabayad. Kinuha ko na yung pera kay Mario at sumakay ng motor. Na hindi ko na siya nilingon noong pinatakbo ko na ang motor ko. Iniisip ko na lang na madaliin ang pagdi-deliver tapos kunin ang pera at yun na. Yun na ang huling beses akong tatanggap ng delivery request kay Mario. Ang hindi ko alam ay yung pagdi-deliver kong yun ang magbibigay sa akin ng nakakapanghilakbot na bangungot. Anak ng patola naman oh. Bakit ang traffic alanganing oras na? Ano bang meron dito? Biglang nanlamig ang katawan ko nang makita sa dulo ng kalsada na mayroong checkpoint. Pinapahinto ng ilang pulis ang mga nagmumotor para tingnan ng kanilang registration at kung sumusunod sila sa batas trapiko. Fully registered at maayos ang papeles ng motor ko. May helmet din ako kaya hindi ako dapat kabahan sa checkpoint. Pero paano kung droga ang laman ng package ni Mario? Nagsimula ng gumalaw ang mga sasakyan. Papalapit na ako sa checkpoint. Kabog ng kabog ang dibdib ko na parang sasabog ito sa kaba. Tiyak na kulong ako kung droga o iligal na bagay ang laman ng kahon na galing kay Mario. Kinakailangan ko ng magdesisyon dahil papalapit na ako sa checkpoint ng mga pulis. Kinabahan at natakot ako dahil di ko alam ang laman ng package ni Mario.
Nag-U-turn ako agad. Dinala ko sa bahay ko ang package. Panay ang tawag sa akin ni Mario sa cellphone. Sunod-sunod din ang text nito pero hindi ko siya nire-replyan. Nakahinga ako ng maluwag noong dumating na ako sa bahay. Bitbit ko ang kahon na binigay ni Mario. Kinukutuban ako ng masama habang hawak-hawak ko ito. May kabigatan din ang kahon at parang may likido sa loob nito kapag inaalog ko siya. Hindi ako mapakali at napapaisip ako sa laman ng package. O tapos tawag ng tawag tong walang yang Mario na to. Mamaya ka na nga. Titignan ko muna kung anong laman itong lintik na package na to. Sinigurado ko muna na walang tao sa labas ng bahay ko bago buksan ang package ni Mario. Dahil kung iligal na gamot ang laman nito at may makakakita sa akin, patay akong bata ako. Sobrang selyado ang box. Ang kapal ng tape at bubble wrap na ginamit dito. Sinigurado ni Mario na hindi magagalaw o madadamage ang laman sa loob. Bukod sa hard card box at bubble wrap ay may isa pang kahon sa loob ng package. Kaya naman pala hindi basta-basta lalabas ang amoy ng laman dahil sa sealed na sealed ito. Nanlaki ang mga mata ko at biglang nanlamig ang kalamnan ko sa takot noong makita ko ang laman ng kahon. Talagang napasuka ako noong makita ko ang laman. 3 garapon ito na may lamang fetus. Oo, Sir Jupiter. Mayroong 3 garapon na puno ng tubig ang nasa loob ng package ni Mario. Bawat garapon ay may lamang buong sanggol. Nang hilakbot talaga ako noong makita ang laman ng kahon. Paano kung nahuli ako sa checkpoint na daladala ang mga ito? Galit na galit ako kay Mario dahil nagsinungaling siya sa akin at galit na galit din ako sa sarili ko dahil tinanggap ko pa ang pagdi-deliver ng mga ito. Hindi ko alam ang gagawin sa mga nakuha kong garapon. Ayokong lumapit sa pulis dahil walang ebidensya na si Mario ang nagpapadeliver ng mga ito. Siguradong ako ang maiipit kapag dinala ko ito sa presinto dito sa may amin. Gulong-gulo ang utak ko, Sir Jupiter, ng mga oras na yun. Ama namin sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa. Para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakainin sa araw-araw. At patawarin mo ang aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin sa mga nagkaasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Kung sino man at nasan man kayo, humihingi ako ng tawad sa ginawa ko. Sana ay payapa kayo mapunta sa langit. Dinala ko sa isang bakanting lote ang mga garapon na may lamang fetus. Matapos kong ilibing ang mga ito ay pinagdasal ko ang kanilang mga kaluluwa. Mula noong nangyari na yon ay nahinto muna ako sa pagdi-deliver. Natroma ako sa nangyari. Noong chinek ko yung account ni Mario sa delivery app ay wala na ito. Laging tumatawag si Mario sa akin ilang araw mula noong ilibing ko yung mga garapon. Hindi ko sinasagot ang tawag niya. Gusto ko siyang ipahuli sa pulis pero wala akong ebidensya sa pinagawa niya sa akin. Ako lang ang mapeperwisyo kapag nagreklamo ako at nireport ang pinapadeliver ni Mario.
Isang buwan mula noong nilibing ko yung laman ng package ni Mario ay naisipan kong mag-delivery job ulit. Kailangan ko ng pera eh. Hindi ko alam na ang pinaka-nakakatakot na pangyayari sa buhay ko ang magaganap sa mga susunod na araw. Gabi noon, mga bandang 11:00 na noong nakatanggap ako ng request sa delivery app. Babae yung nag-request ng delivery order. Rowena ang pangalan. Sa Valenzuela ang pick-up point at sa Batangas ang drop-off point. Inaccept ko yung order at pumunta na ako sa Valenzuela. Restaurant sa Valenzuela yung address, kaya hindi na naman ako nagduda, pero pagdating ko sa lugar, dun ko nalaman na matagal nang nagsara yung restaurant. Tatawagan ko na sana yung number noong nag-request ng order nang biglang may lumapit sa akin na batang lalaki. Halatang tambay lang ang bata sa kalsada. Ikaw ba si Johnny Boy? Oo, Ito yung pinapadeliver nung babae. Yung Rowena yata yun. Sabi niya antayin daw kita. Iabot ko daw to sa'yo. asa na siya? Ewan, binigyan niya ako ng pera tapos sabi niya antayin daw kita eh. Sabihin ko daw sa'yo na i-deliver mo daw to agad. Tapos umalis na siya eh. Napakamot na lang ako ng ulo noong iniabot sa akin ng bata yung maliit na kahon na naka-paper bag pa. Umalis na rin agad yung bata noong matapos kong makuha yung package. Magaan yung kahon na parang walang laman ito at wala namang kahina-hinala. Nag-message sa delivery app yung nagpapadeliver na si Rowena. Sinabi nitong nagmamadali na siya kaya hindi na niya ako nahintay. Nag-reply ako na na-pick up ko na yung ipapadala niya at paalis na ako papuntang Batangas. Papuntang Batangas na ako noong biglang tumawag si Rowena, yung nagpa-deliver. Tuloy-tuloy lang ang tawag kaya naisipan kong huminto muna saglit para sagutin ang kanyang tawag. Hello? Ma'am Rowena? Bakit po? Bossing, si Galvin to, utol ni Rowena. May papakiusap lang sana ako. Okay po. Nasaan po si Ma'am Rowena? Juan, nasa banyo eh. Ganito kasi, yung tao na pagdadalan mo ng package ng kapatid ko wala pa doon sa drop-off point na nailagay namin. Pwede bang mag-request? Sige, sir. Pwede bang baguhin yung drop-off point? Ha? Naku, hindi ako basta pumapayag pag ganyan lalo na kung nakuha ko na yung package na i-deliver. Hassle po yung ganyan. Matagal pong ayusin at i-adjust sa delivery app yung ganyang pagpapabago ng address. Hello, sir? Sir? Andyan pa po ba kayo? O ganito, wala pa kasi doon sa Batangas yung magre-receive ng item. Pwede bang ganito? I-text na lang namin sa iyo yung bagong address. Tapos, doon may deliver. Dodoblehin na lang namin yung bayad. Sir, magulo kasi yung ganyan eh. Sige na. Hindi ka natalo kung dodoblehin namin yung bayad, di ba? Saan ba yung address, sir? Siguro nabudol na rin ako dahil sa sinabing doble ang ibabayad sa akin noong nagpapalit sila Rowena kung saan i-deliver yung na-pick up kong package. Sakit din kasi ng ulo yung pagpapalit ng drop-off point kaya pumayag na lang ako sa gusto nila. Habang nasa biyahe ako papuntang Laguna ay kinukutuban ako ng masama. Pamilyar ang boses noong lalaking nakausap ko.
Hindi ko lang maalala noong panahon na yun kung saan ko narinig ang boses na yun. Nang dumating ako sa lugar na tinext noong lalaking kausap ko, tumindig ang balahibo ko. Kagaya ito noong dati kong delivery kay Mario. Bakanting lote ang drop-off point at maraming talahib sa paligid. Ang tanga-tanga ko, Sir Jupiter. Masama ang kutob ko noong mga oras na yun. Naloko na naman ako. Walang tao sa paligid at ilaw lang mula sa nag-iisang poste na malapit sa bakanting lote ang nagpapaliwanag sa lugar. Kinakabahan na ako sa di ko maipaliwanag na dahilan. Nagulat na lang ako nang mag-ring ang cellphone ko at nang makita ko ang number ng tumatawag ay nanlamig ang buo kong katawan. Ang number na tumatawag ay ang number na ginamit ni Mario noong huli akong nag-deliver sa kanya. Hello? Hello? Nandiyan ka na ba? Mario? Hindi ako maaaring magkamali, si Mario ang tumawag. Siya rin ang lalaking nagpakilalang kapatid ni Rowena. Pinilit kong tawagan ulit siya pero hindi na sinagot ni Mario ang tawag ko kahit ilang beses ko siyang tawagan. Nagpapanik na ako noon, Sir Jupiter. Agad kong kinuha ang paper bag na naglalaman noong i-deliver ko at binuksan ko ito. Walang laman ang kahon na pinapadeliver sa akin. Sandali. Ang sarili ko ba ang dineliver ko? Ako ba ang biktima dito? Yun ang tanong ko agad sa sarili ko noong makita kong walang laman ang package. Ang masama pa nito, tanging ako at si Mario lang ang nakakaalam sa lugar kung saan ako naroroon. Alam ko na naloko ako noong oras na yon pero noong marinig ko na ang nakakahiyamang aminin, Sir Jupiter, naihi ako sa sobrang takot noong narinig ko ang mabangis na ungol. Napaatras ako noong makita ko na ang pares ng mga nanlilisik na mata noong mga aso na huling umatake sa akin. Kagaya ng dati, dalawa silang lumabas mula sa talahiban. Mabagal silang lumalapit na parabang alam nilang wala na akong kawala. Agad akong sumampa sa motor ko at mabilis itong pinaandar. Pinaharurot ko agad ang motor ko. Kitang-kita ko sa side mirror ng motor ko na hinahabol ako ng dalawang aso. Sa sobrang takot ko ay nabitawan ko pa ang cellphone ko. Aray! Ang balikat ko! Ang sakit! Dislocated na ang kanang balikat ko, Sir Jupiter, pero pinilit kong bumangon. Hindi ko sigurado kung hinahabol pa ako noong dalawang mabangis na hayop, pero hindi ako pwedeng maging kampante. Tinanggal ko ang helmet ko at naramdaman kong may sugat ako sa ulo dahil sa dugo na tumutulo sa noo ko. Yung sugat ko sa kaliwang binti ay biglang sumakit. Alam kong bumuka ulit ang tahi nito dahil nakita kong may dugo na yung medyas at sapatos ng kaliwang paa ko. May sugat ako sa kanang tuhod pero kahit nahihirapan akong maglakad, pinwersa ko ang sarili ko na makalayo kung saan ako tumilapon. Ang lakas ng tabog ng dibdib ko noong marinig ko na hindi pa pala ako tinatantanan noong mga hayop na humahabol sa akin. Pinipilit kong maglakad pero sobrang sakit ng balikat ko. Kinakaladkad ko na yung kaliwang binti ko dahil sa sobrang sakit. Noong hindi ko na kaya ay napaupo na lang ako sa isang gilid. Nagdasal na lang ako at bahala na ang Diyos kung ano man ang mangyari.
Palakas ng palakas yung ungol noong mababangis na aso o aswang na humahabol sa akin. Hoy, ikaw! Ano nangyari sa'yo? Matubuhan ka! Tulong! Na-aksidente ako! Diyos ko po! Sandali lang ha! Hoy! Randy! Obet! Tulungan niyo ako! May lalaki na aksidente dito! Siguro nga, Sir Jupiter, hindi ko pa oras na mamatay. Masamang damo yata ako kaya ayaw pa akong kunin, Lord. Natagpuan ako ng isang driver ng truck na nagdi-deliver ng gulay. Tinakbo nila ako sa ospital. Sa ospital, tinanong ako ng mga nurse at doktor kung ano ang nangyari. Sinabi ko na lang sa kanila na naaksidente ako at tumilapon ako mula sa motor ko. Totoo naman yun, pero hindi ko na kinuwento yung nangyari sa dalawang mabangis na hayop na humabol sa akin. Wala rin namang saysay kung ikikwento ko pa yung tungkol sa pagpapadeliver ni Mario at pag-aalay niya sa akin dun sa mga aswang o kung anumang halimaw ang mga yun. Anong katibayan ang ipapakita ko sa kanila kapag kinuwento ko pa yun? Hindi naman basta maniniwala ang sino mang makakarinig ng kwento ko. Pero sinusumpa ko, Sir Jupiter, totoo ang mga nangyari sa akin. Totoong nag-deliver ako ng nabubuong sanggol sa aswang o kung anumang nilalang tuwing gabi dahil kay Mario. Matapos ang 2 araw, nakatanggap ako ng tawag sa pulis sa Laguna. Sinabi nilang nakita na nila yung motor ko. Nakita nila yung contact number ko sa registration paper galing sa compartment ng motor ko. Tinanong ko kung may nakita silang cellphone. Sabi ng pulis na nakausap ko, wala raw. Inimbitahan ako ng pulis na pumunta sa presinto para magpaliwanag kung ano ang nangyari sa motor ko. Nagpaalam na lang ako na pupunta ako kapag magaling na ako. 2 linggong lumipas noong nakakalakad na ako, pumunta ako sa presinto noong pulis na tumawag sa akin. Dito, sir. Ito yung impounding area namin. Ayun yung motor nyo, oh. Di ko lang sigurado, sir, kung mapapakinabangan nyo pa yan, ha. Wasak na wasak, eh. Anak ng... Opo, sir. Ganyan namin inabutan niya nung may nag-report sa amin nung nakita yan. Mukhang malakas yung bangga nyo, sir, ha. Oo. Tuminapon ako, eh. Sir, ingat na lang po sa susunod, ha. Salamat, Chief. Pero mukhang matatagalan pa bago ako makapagmotor ulit. Wasak na wasak ko. Kailangan ko na sigurong bumili ng bago. Ipapakuha ko na lang yung motor ko para matignan ko anong pyesa ang pwede pang magamit. Sige, sir. Ipaalam nyo lang po sa front desk kung kailan nyo ipapakuha. Tinamaan talaga ng lintik, Sir Jupiter. Bukod sa inatake na ako ng aswang o kung anuman, total wreck pa yung motor ko. Pero tumindig na naman ang balahibo ko noong tinanong ako noong pulis habang nasa impounding area kami. Sir, bago kayo umalis, may papakita lang ako sa inyo. Ano yun? Naniniwala naman ako, sir, sa kwento nyo na naaksidente at tumilapong kayo nang tumama yung motor nyo sa isang bato. Pero tingnan nyo yung tambucho at gulong ng motor nyo. Bakit? Sir, marunong naman ako mag-imbestiga kaya alam kung anong sira ang galing sa aksidente at hindi. Tignan nyo yung tambucho at ibang bahagi ng motor nyo. May mga gasgas siya na parang kinalmot o kinagat ng malaking hayop. Yung upuan, nawakwak siya na parang hiniwa ng kung anong matalim na bagay. Oo nga no. Saan pa merong ganyan? Ito pa, sir. Tingnan nyo.
Yung gulong nyo may kagat ng ewan ba kung aso to o kung ano. Pero malaking hayop yung gumawa nito. Parang may kalmot din yung iba't ibang bahagi ng kaha ng motor eh. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko sa pulis, pero alam kong yung dalawang malaking aso o kung ano man sila ang may gawa noon sa motor ko. Siguro pinagbalingan nila yung motor ko noong hindi nila ako makita. Lalo akong natakot noong nakita kung ano ang ginawa ng mga halimaw na yun sa motor ko. Kung ako siguro ang inabutan nila, malamang na lasog-lasog at gutay-gutay ang katawan ko at isa na akong malamig na bangkay. Sige, Chief. Alis na po ako. Balik na nga ako next week para kunin yung motor ko. No problem, sir. Ano po Kwan, isang tanong na lang. Kasi nakita mo na yung mga kagat at kalamot sa motor ko, di ba? May ganong aso ba o kung anumang hayop doon sa lugar kung saan ninyo nakita yung motor ko? Si sir naman nagbibiro. Wala, sir. Kasi kung merong ganong hayop man doon sa lugar na yon, matagal na namin hinuli yon. Bira lang po yung mga tao na dumadaan sa lugar na yon. Matataas yung talahib at madamo. Gagawin yung subdivision next year eh. Ganun ba? Sir, sigurado ba kayong nag-deliver lang kayo doon at naligaw tapos na-aksidente kayo? Wala nang ibang nangyari pa? Oo. Ilang beses ko na kinuwento sa inyo yun, di ba? Sige sir. Message nyo na lang ho kami kapag ipapakuha nyo na yung motor nyo. Matapos kong ipakuha yung motor ko sa presinto, binenta ko na lang yun sa junk shop. Sa tingin ko, minalas din ako sa motor na yun. Kaya ayoko nang makita pa ang motor. Hinding-hindi ko makakalimutan yung nangyari na sa akin, Sir Jupiter. Wala akong ideya kung aswang nga ba o kung anong nilalang, yung parang dalawang malaking aso na nakaengkwentro ko. Pero isa lang ang masasabi ko. Napakaswerte ko pa rin at nakaligtas ako sa kanila. Hindi ko na alam kung anong nangyari kay Mario o kung nagpapadeliver pa ito gamit ang ibang katauhan sa delivery app. Blessing na rin siguro na nawala yung cellphone ko dahil hindi na ako matatawagan pa ni Mario. Matapos ang isang taon, nangutang at nakabili na ako ng bagong motor at nagdi-deliver pa rin ako. Pero tuwing umaga na lang, medyo nagka-phobia na ako dahil sa nangyari sa akin. Kaya kahit maraming kaagaw sa delivery request pag umaga, okay na rin sa akin. At ngayon naman, pakinggan natin ang isa pang nakakapanindig balahibong kwento na marahil ang iba sa inyo ay hindi pa naririnig. Isang mapagpalang gabi po sa lahat, lalo na sa inyo, Sir Jupiter. Pati na rin sa mga kasama niyong bumubuo sa channel na Kwentong Takip Silim. Siguro po ay hindi na bago sa inyo na malamang may mga tao po kayong natutulungan sa pamamagitan ng pakikinig sa mga kwento naming mahirap naman talagang paniwalaan para sa iba. Naisipan ko pong magpadala ng mensahe sa inyong channel dahil dito pakiramdam ko ay malaya kong maikikwento
ang sikretong matagal ko nang kinikimkim sa sarili ko. Ilang beses ko na rin kasing sinubukang ibahagi ito sa iba. Pero madalas ay panghuhusga lang ang natatanggap ko. Sino nga ba naman kasi ang may gustong maniwala o makinig man lang sa sinasabi ng isang ex-con? Oho, tama ang narinig nyo. Isa ho akong ex-convict na nakulong noon dahil sa pagbebenta ng ipinagbabawal na gamot. Dati rin ho akong lulong dito, kaya marami ho akong nagawang hindi magandang bagay sa lugar namin na siyang dahilan kung bakit masama ang reputasyon ko roon. 5 taon din ho akong namalagi sa likod ng rehas. At doon ko nakilala si Alvino na nakulong naman dahil sa kasong panghahalay. Ganoon pa man ay naging matalik na magkaibigan kami ni Alvino. Kaya naman, nang sabay din kaming makalaya, ay hindi ako nagdalawang isip na alokin siyang tumira sa bahay ko. Doon sa isang maliit na barangay sa Mindoro. Wow, paring Tinoy. Alay kay sarap naman ni ring niluto mong adobo sa gata. Hindi halatang galing sana ako yung manok. Gago! Pare, huwag kang maingay ha. Mamaya marinig ni Mang Jose. Malaman pa nyo na walay panabong niya ha? Alay, di kung gayon ay disimulan na nating lantakan at pulutanin na iyan nang maubos ng ebidensya. Mabuti pa nga. Tara, doon na lang tayo sa tapat. Medyo mainit dito sa loob ng bahay Hehe. Ang sarap ng inuman namin ni Alvino ng araw na yon. Medyo marami kasi kaming stock ng inumin dahil nag-e-extra kami sa isang tubaan ng mga panahong yun. Kaya halos araw-araw din kaming lasing. Gayong wala pa yata kaming 10 araw na nakakalabas mula sa bilangguan. Maya-maya pa halos sabay kaming napalingon ni Alvino sa pintuan ng kapitbahay kong sina Aling Helen. Dahil mula roon ay lumabas ang isang napakagandang dalaga. Kasunod nito si Manang Narsing na kilalang manghihilot naman sa lugar namin. Talagang napatitin kami ni Alvino sa nasabing dalaga. Bukod kasi sa napakaganda at napakaamo ng mukha nito, ay talagang kaakit-akit din ang hubog ng kanyang katawan. Halatang makinis din ang kutis nito na parang maihahalin tulad sa mga kutis ng artista sa panahong ngayon, Sir Jupiter. Kulang na lang talaga ay maglaway kami ni Alvino habang tahasan naming tinititigan ng dalaga. Kaya naman hindi nagtagal, nakuha namin ang atensyon nito. Napatingin sa amin ni Alvino ang magandang babae. Pero agad din siya gumiwas ng tingin na parang nahihiya. Pero hindi nakaligtas sa paningin ko ang pagsilay ng isang maliit na ngiti sa mga labi nito. Nakita rin naman yun ni Alvino. Alay, kay ganda naman ng babaeng yaon. Paring Tinoy, kilala mo gayaon? Hindi nga Ngayon ko lang nakita yun dito. Bagong salta siguro. Alay, hindi maaaring hindi natin makilala yung babaeng iyong para
Alay, binuhay niya ang init ng katawan ko eh. Alam mo namang matagal na tayong hindi nakakapagdilig ng bulaklak. Mukhang makakabawi tayo ngayon. Ano naman ibig mo sabihin, pre, ha? Mukhang may binabala ka, ha? Huwag kang nangaano eh, ha? Nangaano ka eh, ha? Isang malaking ngisi ang noon ay sumilay sa mga labi ni Alvino habang sinusundan niya ng tingin ang nakalayo ng figura ng bagong saltang dalaga. Hindi ko malilimutan ang bakas ng labis na pagnanasa sa kanyang mga mata ng mga sandaling yun. Doon pa lang ay parang nabasa ko na ang kanyang iniisip. Mukhang wala talagang sasantuhin ang pagiging halang ng bituka ni Alvino at pinagsisisihan kong ng mga panahong iyon ay wala akong sapat na lakas o dahilan upang tumangging samahan siya sa kanyang plano. Sa pagtatanong-tanong namin, napagalaman namin ni Alvino na Mariana pala ang pangalan ng magandang bagong salta na nakita namin noong isang linggo. Ito raw ay nag-iisang apo ni Manang Narsing na nakatira naman doon sa gitna ng bukid sa dulo ng barangay namin. Sa gitna ng malawak na palayan nakatayo ang bahay ng matandang manghihilot. Kaya naman lalong natuwa si Alvino. Malayo kasi sa mga kabahayan ang tirahan ng maglola. Kaya kung sakali ay mabilis lamang naming may sasagawa ang masama naming plano laban sa dalaga. Si Manang Narsing ay kilala bilang isa sa mga pinakaunang residente ng barangay namin. Literal na napakatanda na nito pero marami ang humahangang hanggang ngayon ay malakas pa ang pangangatawan nito at nagagawa pang maghanap buhay. Nang mga panahong yun, ang alam ko ay mga nasa 93 years old na si Manang Narsing. Pero malakas pa rin itong tumanggap ng mga customer sa pagpapahilot. Medyo misteryoso rin ang matanda. Dahil kahit nakikisalamuha ito sa mga tao, ay hindi ito gaanong mahilig makipagkwentuhan. Talagang sinuswerte tayo pare ano? Kapag pinasok natin sa bahay ang si Mariana, walang makakarinig diyan. Kahit magsisigaw pa yan. Pinapasok? Akala ko ba? Pare, bubusuan lang natin. Sus! Alay, paano naman tayo masisiyan kung gayon lang ang gagawin natin? Huwag kang mag-alala. Sigurado akong masisiyan din niyang si Mariana sa gagawin natin sa kanya. O paano? Mamayang pagkagat ng dalaim. Babalik tayo rito ha? Kapag malalim na ang gabi, saka tayo sasalakay. Pare, huwag kang nakakawa naman si Mariana ha? Tsaka, kalalaya lang natin, ayoko pang bumalik sa likod ng mga rehas, ha? Ha? Huwag kang magulo, pre! Huwag kang magulo! Kado, wag mo naman pala para Walang mahuhuli kung walang magpapahuli. Ayaw mo kang makatikim ng sariwang laman. Hindi na ako nakasagot pa sa sinabi ni Alvino sa akin. May parte sa isip ko na hindi ko gusto ang planong yun. Pero hindi ko rin maiwasang hindi matukso dahil sa pangungumbinsi sa akin ng kaibigan ko. Isa pa ng mga panahong yun ay patapon na talaga ang buhay ko. Kahit na 25 anyos pa lamang ako noon, habang si Alvino naman ay 31. Kinagabihan ay ganun na nga ang ginawa namin.
naghanap kami ng magandang pwesto sa labas ng bakuran ni Manang Narsing, kung saan hindi agad kami mapapansin kung sakaling may mga tao mang mapadaan doon. Natatakpan kasi ng mga kahoy na bakod ang palibot ng kanilang bakuran. Pagkatapos ay napaliligiran pa yun ng mga puno at halaman. Doon kami pumwesto sa likod ng masukal at mapunong parte sa labas ng mga kahoy na bakod. Sa tapat mismo ng poso kung saan namataan naming palaging naliligo ng ganoong oras si Mariana. Sa mga nakalipas na araw ng pagmamanman namin sa kanya. Mataman kaming nag-abang hanggang sa maya-maya pa sa wakas. Nakita rin namin siyang lumabas ng kanilang bahay. Kaya lang, nagtaka kami nang makita naming kasunod nito ang kanyang lola na noong mga nakaraang araw ay palagi namang umaalis ng gabi. Naku, pre. Nandyan din pala si Manang Narsing. Hindi pala umalis yung matanda na yun. Wala sigurong pupuntahan ngayon. Pre, huwag na kaya tayong tumuloy. Yan ka na naman pare Dinadaga na naman yung dibdib mo. Alay, narito na tayo. Ngayon kapag aatas, ituloy na natin to. Walang hiya ka? Anong balak mo dyan sa matanda na yan, ha? Pati ba kay Mang Narsing? May pagnanasa ka, ha? Naku, pre! Hindi ko kaya yan. Hindi ganyan mga tipo kong babae, pre, ha? Naintindihan mo, ha? Naintindihan mo? Gulit mo ha? Sira! Ano ba naman nilang taong Ikaw nga'y kilabutan sa sinasabi mo parang Tinoy. Hindi ako mailig sa kulubot, ano? Handa ka na ba, Mariana? Handa ka na bang tanggapin ang kapalarang itinakda sa iyo ng lahi natin? Opo, Lola Narsing. Handa na po ako. Kung ito lang po ang magagawa ko para matapos ng paghihirap niyo. At nang makapahinga na kayo sa wakas. Nagkatinginan kami ni Alvino sa narinig naming pag-uusap ng maglola. Dahil doon, nabuhay ang kuryosidad namin, kaya naman lalo pa kaming nakinig sa kanila. Maupo ka rito sa bangko, Mariana. Gusto kong makita ang maganda mong mukha bago ako tuluyang magpaalam sa mundong ito. Siguro naman ay sapat na ang mga naituro ko sa iyo upang makapamuhay ka ng ligtas sa mundong ito kahit na mag-isa ka na lang. Huwag kang mag-alala. Ang totoo po natatakot ako, Lola. Pero kaya ko po ito. Bata pa lang po ako. Alam kong ito nang naghihintay na kapalaran sa akin. Dahil pinanganak ako sa lahi ng mga aswang. Sabay kaming napasinghap ni Alvino sa sinabing yun ni Mariana. Nanlaki ang mga mata naming dalawa. Ako ay mabilis na kinilabutan dahil wala namang dahilan ang maglolang ito na mag-usap ng ganoon kung nagbibiruan lang sila. Hindi naman sila mukhang mga siraulo. Hoy, pre, ano bang itong pinasok natin, ha? Mukhang hindi magandang pinagtutunguhan ng pagnanasa mo kay Mariana, ha? Alay, baliw yata ang maglolang yan, pare. Galing daw sila sa lahi ng mga aswang. Pinagluloko yata tayo ng mga yan, Gunggong! Paano naman tayo lulukoy ng mga yan, Hindi nga nila alam na nandito tayo. Mag-isip ka nga, ha, pre? Ha? Huwag ka nga pre? Ha? Nangano ka, ha? Sa kalagitnaan ng pagtatalo namin ni Alvino ay napansin naming isinahod ni Manang Narsing ang dalawang palad niya sa ilalim ng kanyang mga baba.
Pagkatapos noon ay binuka niya ang kanyang bibig at ganoon na lang ang pagdagundong ng dibdib ko nang makita mismo ng mga mata namin ni Alvino na lumabas mula sa bibig ng matanda ang mahaba nitong dila, kasabay ng pag-agos ng tila kulay itim nitong laway papunta sa mga palad nitong nakaabang. Halos bumaliktad na ang sikmura ko doon pa lang at gusto ko na sanang hilahin paalis si Alvino, pero para kaming nabatong pareho sa pwesto namin nang makita namin ang sumunod na ginawa ng maglola. Lumuhod si Mariana sa harapan ni Manang Narsing. Tumingala rin sa pagkatapos ay ngumanga. Bago naman ibinuhos ng kanyang lola ang itim na laway sa mismong bibig ng dalaga. Hindi ko na kinaya pa ang nakikita ko kaya nasuka ako sa mismong pwesto ko. Binatukan pa ako ni Alvino dahil gumawa ng ingay ang pagduwak ko. Mabuti na lang at mukhang hindi naman narinig yun na maglola dahil patuloy lang sila sa kanilang ginagawa. Kitang-kita namin nang unti-unti ay magpalit ng anyo si Mariana. Mula sa dati ay napakagandang dalaga hanggang sa pagiging isang nakasusulasok na halimaw na mukhang hayok at mas matindi ang pagnanasa sa laman. Ang kanina'y magandang mukha ni Mariana ay naging pangit. Nagkaroon siya ng mahahaba at matutulis na ngipin. Tila nasunog din ang kanyang balat na nangitim, habang ang ibang parte ay binalutan ng maiitim na balahibo. Lalo pa kaming kinilabutan ni Alvino nang makita naming tinubuan si Mariana ng malaking pakpak na kamukha ng sa paniki. Albino, paala ka sa buhay mo ha. Kung gusto mo rito, uuwi na ako, pre. Bahala ka na dyan, pre. Para ikaw ka talaga inuwag. Lalo tayong makikita ng aswang na yan kung ngayon pa tayo tatakbo. Ali, ang mabuti pa magtago na lang tayo rito. Ay, dito ka laang. Dito ka laang. Bitawan mo ako. Hindi ako makahinga. Pre, hindi ako makahinga. Bitawan mo ko, pre. Kung ikaw gay tunay na kaibigan, ali, hindi mo ako iiwan rito. Gung-gung, ano'y kita sa mukha eh. Ha? Nakaano ka, pre, ha? Nasa kalagitnaan kami ng pagtatalo ni Alvino nang bigla na lamang may magsalita sa aming likuran. Isang boses ng babae, ngunit may halo yung malalim na boses garalgal. Bakit naman magtatago pa kayo? Kanina ko pa alam na nandito kayo pinanonood kami ng lola ko. Talagang hinayaan ko lang kayong manatili dyan. Dahil alam kong oras na magpalit ako ng anyo. Kakalam ng matindi ang sikmura ko at maghahanap ako ng kakainin. Mukha namang walang maghahanap sa mga katulad niyo. Pwede ko na kayong pagtiyagaan ngayon. Biglang ngumiti ng pagkalaki-laki si Mariana. Yung ngiti niya ay literal na umabot na hanggang tenga at nakikita ko na ang loob ng kanyang bibig. Pakiramdam ko ay umikot ang paningin ko nang makita ko ang mga ngipin niya. Hindi ko rin alam kung saan at paano ako humubot ng lakas nang magsimulang tumakbo palayo habang si Alvino ay naiwan sa harap ni Mariana. Wala nang lingon-likod pa akong tumakbo ng tumakbo. Naririnig ko ang pagaspas ng pakpak ni Mariana sa ibabaw ng ulo ko kaya lalo akong nataranta. Maya-maya hindi ko na naiwasan pang mapatingala at doon ko nakitang hinahabol nga ako ng aswang habang bit-bit nito ang kaibigan kong si Alvino na ngayon ay wala ng malay. Hindi gaanong malayo ang agwat ni Mariana mula sa lupa. Mababa lang ang lipad nito marahil ay dahil ngayon pa lamang nito nasubukang maging aswang. Dahil doon, ilang saglit pa ay naramdaman kong may pumatak na likido sa mukha ko mula sa himpapawid. Noong una akala ko pa nga ay laway ni Mariana. Pero nang pahirin ko yun gamit ang kamay ko ay nakita kong kulay pula ito at malagkit.
Muli akong tumingala at tumambad sa akin ang mukha ni Alvino na may malalaki at malalalim na sugat. Animo yun, kalmot ng isang mabangis na hayop. Dahil doon ay lalo akong nagsisigaw sa takot. Hindi ko na alam ang gagawin ko ng mga sandaling yun na talagang nawawalan ako ng pag-asang makaligtas pa sa kamay ng bagong silang na aswang na si Mariana. Hoy! Tulong! Tulungan niyo ako! Meron man nakarinig dyan! Tulungan niyo ako! Ha? Wala na akong ibang masabi pa kundi tulong. Tumakbo lang ako ng tumakbo sa pinakamabilis na paraang kaya ko. Bahala na kung ano mangyari, basta gagawin ko ang lahat para lang makaligtas ako. Nang mga sandaling yun ay palihim akong napadasal at napatawag sa Panginoon na hindi ko naman talaga ugaling gawin dati. Nanghingi ako ng tulong sa kanya at ipinangakong magbabago na ako kung hahayaan niya akong mabuhay ngayon. Hindi ko na malaya na sa katatakbo ko pala ay napadpad na ako sa wakas sa parte ng barangay namin na marami ng kabahayan. Sa kalsada ay nakasalubong ko si Mang Jose at ang mga kapwa nito sa bungero na mukhang pauwi na sa kanilang mga bahay. Mang Jose! Mang Jose! Tulungan niyo ako. Inaabol ako ng aswang eh. Nakaano yung aswang eh, oh. Ngunit isang masamang tingin lang ang ipinukol sa akin ni Mang Jose. Nang huhusga ang mga mata nila na parang naghihinala na agad kung nasa katinuan ba ako ng mga sandaling yon. Anong aswang nga sinasabi mo dyan, Tinoy? Sabog ka na naman ano? Nakakulong ka na't lahat? Hindi ka pa rin nadadala? Hindi ho. Mang Jose, nagsasabi ho ako ng totoo. Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Pero wala talagang nagawa ang pakikiusap ko dahil nilampasan lang ako ni Mang Jose. Sinubukan ko silang sundan. Pero kalaunan ay nakita ko na naman si Mariana na kasalungat ng direksyon ni Mang Jose. Kaya wala na akong nagawa kundi ang tumakbo ulit palayo dahil talagang ako ang puntirya niya. Lawit na ang dila ko sa sobrang hapo kaya desperado na akong makahanap ng matataguan. Mabuti na lang at napahinto ako doon mismo sa tapat ng maliit na chapel ng barangay namin na swerte namang nakabukas ng mga sandaling yun. Pumasok ako doon at nagtago sa loob ng maliit na silid na pinaglalagyan ng mga rebulto ng santo na siyang naging karamay ko sa pagdarasal sa buong gabing yun. Hanggang kinaumagahan. Nang magising ako at nasilayan ko ang sikat ng araw, doon ko napagtanto na iniligtas pala ako ng simbahan. Napaiyak na lang ako at muling napadasal ng pasasalamat sa Diyos. Nang araw ding yun, umalis ako sa barangay namin at nagpakalayo-layo dahil sa takot na balikan pa rin ako ni Mariana sa pagkagat ng dilim. Sa totoo lang, Sir Jupiter, hanggang sa mga oras na to, hindi ko itatangging natatakot pa rin ako tuwing sasapit na ang gabi. Hindi ko nagawang kalimutan ang naging karanasan kong yun lalo pa at hindi ko alam kung ano na ang nangyari kay Alvino matapos ko siyang iwanan sa kamay ng aswang na si Mariana. May maganda rin namang naidulot sa akin ang nangyaring yon, Sir Jupiter. Dahil kasi doon ay napagpasyahan kong magsilbi sa simbahan. Sa bagong lugar na pinuntahan ko kung saan ako muling nagsimula ng panibagong buhay, ay naging volunteer ako sa simbahan. Ako ang isa sa naglilinis, nagpapaganda,
at nagpapanatili ng ayos doon kahit na wala yung bayad. Tuwing linggo ay palagi na akong nagsisimba bilang pagtanaw ng utang na loob para sa itinuturing ko na pong pangalawang buhay. At dahil po doon, Sir Jupiter, ay nagkaroon ako ng asawa at mga anak na siyang naging bagong pag-asa ko. Wala na rin akong naging balita pa kay Mariana simula noon. Ang alam ko lang ay hindi niya kailanman nilisan ang barangay namin. Dahil doon, hanggang ngayon po, Sir Jupiter, ay takot pa rin ako sa mga aswang. Kahit na parati kong sinasabi sa sarili ko na malabo na silang mabuhay sa panahon ngayon, napapaisip pa rin ako madalas. Kaya naman may tanong po ako sa mga listeners. Sa tingin niyo po ba, may mga aswang pa rin gumagala at nakikisalamuha sa atin nang hindi natin alam hanggang ngayon? Comment naman po kayo at babasahin ko kapag nailabas na ang kwentong ito. Maraming salamat po ulit, Sir Jupiter, at sa buong kwentong Takip Silim. Para po sa pagpapaunlak na maibahagi ko ang kwento ng karanasan ko sa aswang. Sana po ay patuloy pang lumago ang channel ninyo. Hanggang dito na lamang po. Tinoy